Isa ang rabies sa mga neglected tropical diseases. Ibig sabihin, isa lamang ito sa ipinagkikibit-balikat ng ilang Pilipino na kung minsan kapag hindi naagapan ay maaaring humantong sa kamatayan. Lahat muli. Ito pong sakit na rabies, ito po ay sakit na nakukuha po natin mula sa kagat ng isang hayop na posibleng rabid po or may rabies virus na kung saan po pag siya po ay nakagat at hindi po kaagad nabigyan ng tamang lunas gaya po ng bakuna, ay pwede rin po siyang magkaroon ng rabies. At usually po ang mga nakakagat po ng hayop na may rabies, pag sila po ay nagka-rabies din po, ay sigurado po na ito po ay ang pasyente po na yon ay mamamatay po. Kaya sa probinsya ng Pangasinan, isinusulong ang maigting na kampanya kontra rabies, lalo na at ipinagdiriwang ngayong Marso ang Rabies Awareness Month. Aabot sa higit 50 kaso ng rabies ang naitala sa probinsya mula 2018 hanggang 2022. Alaminos City ang nakapagtala ng pinakamataas sa kaso ng rabies sa Pangasinan. Marami po tayong nababakunahan na mga taong nakakagat ng mga hayop. At ito po ay naitatala po natin sa ating mga animal bite treatment centers. Actually po, yun po yung nakikita natin. Mas nagiging informed na po ang mga tao ngayon. Pumupunta na po, once na po sila po ay nakagat, nakalmot ng mga hayop, sila po ay agad na pumupunta sa ating mga animal bite treatment centers para po sila ay magpa-check up at magpabakuna. Sa buong probinsya, mayroong 28 animal and bite center na maaaring mapuntahan ng mga nakagat o nakalmot na mga hayop na maaaring may dalang rabies. Pero ito kasi, at ang isang common factor po nitong mga rabies death po natin is that hindi po sila nagpabakuna. Napabayaan po, hindi po nila in-inform ang kanilang mga magulang kung kaya't hindi po nabigyan ng tamang maggamutan. Paalala naman ng isang veterinaryo. Pag nakagat yung aso, ay kailangan itali o ikulong na. Hindi na pwedeng gumala kasi suspect na siya eh. Sa ngayon, nakalatag na ang mga programa ng Provincial Veterinary Office ngayong buwan para sa mga alagang hayop sa Pangasinan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.